Ayan, si Donita. Ito po, tipo. Salamat sa inyo sa mga nag-sponsor at mga OFW dyan, lalo na sa Japan. Ayan po, salamat po sa mga walang sawang tumatangkip ng channel ko. Loveliers Vlog. Thank you po. Kay Ma'am JM Japan TV. Kay Ma'am Jojo Maida. Hello po, shout out po. Kay Sir Jojo Albasan, thank you po. Ayan, nagpipicture-picture sila eh. Ayan mga ka-loveliers, bali. Pasok na sila kami dito, kakain kami. Tuntua si Donita, no? Buti, ikaw ba naman mabili ng cellphone eh? Di ba matuwa, no? Dapat tukod dapat. Dapat tukod. Stand na tulpo. Stand.
Ayan mga kalabers, bali umorder kami dito sa Inasal kasi pagkatapos namin bumili doon ng cellphone, dito kami, kita nyo naman, enjoy na enjoy si Donita doon sa bagong binili parts na cellphone. So, ayan, kita nyo po na enjoy na enjoy siya. Kanina medyo malungkot siya, pero ngayon, happy na, medyo happy na kasi nanilibang siya. Sabi nga niya kanina, magano daw kami magano daw siya YouTube na rin daw siya, mag-vlog na rin daw siya. Yun sabi niya kanina. So, yan, update lang. Shoutout nga pala sa mga OFW, kapwa ko ng OFW, kay Ma'am Jojo Denuna Maida. Hello po. Ma'am, kasama ko na si Donita Rose. Kasama ko rin si Chris Ulo at saka si Michael Barnes. So, yun po, kay Sir Jojo Albasan, salamat po. Kay Jun Graho, thank you. Jun, pakita ka naman sa Team Kaibig. So, ito kasi uli yung vlog namin kay Donita dahil ilang araw kami wala kasi nga, di ba, wala mag-sundo sa akin. Sa partner kasi pumapasok. So, ilang araw na wala kaming vlog regarding kay Donita. Ngayon na kami nakapag-update. Sa mga subscribers, salamat po sa mga nag-like and share ng channel ko. Salamat po. Mga bashers, mga nag-comment. Kay Sir Alex Bukayo, salamat. JMTV Japan, salamat sa iyo. Salamat po ng marami. Sana po maraming mga katulad namin mga vlogger, marami pang matulungan. Marami pa pong talagang nangangailangan ng tulong dyan. So, sana supportahan po natin yung lahat ng vlogger. Kaya po si Chris Ulo nasa sa dulo, kaya si Michael Barnes, kaya si Chris Ulo. Ayan, nag-iinat-inat si Chris Ulo Ayan, medyo pagod si Chris Ulo. Ayan, kaya po siya. Ayan. So, kami po yung magkakasama ngayon. So, yun nga po sa mga, thank you po sa mga nagsusuporta sa akin, sa mga lahat nag-like ng channel ko. Thank you po. Thank you po sa lahat-lahat. Sa mga nag-subscribe, salamat. Maraming salamat. Sana po suportahan natin yung lahat ng vlogger po para sa layunin na makatulong po sa kapwa natin. So, kay Sir Jojo Albasan, thank you po. Kasi Donita libang na libang, makikita nyo. So, medyo nagbago yung mood niya, hindi kagaya kanina. Picture na, dami namin picture Ayan, Michael Barnes sa akin. Ayan. Siguro So, antay kami ng pagkain. Ayan po. So, thank you po sa mga nag-watch. Please subscribe my channel, share my channel. Thank you po. Teka po muna, tinawag na yung pangalan ko. Kakain ko muna po. Kunin ko lang yung order ko.
tayo, no? Oo, hindi pwede na eh. Michael Bart. Michael Bart. Lovely years ha, doon na. Lovely years ha, pakialam na. Mike, may pants ka pala eh. May pants ka. Ayun o. Ayun, dalang babae sa gilid. Kilala ka eh. Kilala ka. Ano kayo na Michael? Ano kayo? Nalilito na rin.
May nakikita si Julita. Nakikita siya. Ano yan? Tila, ano, globe? Oo, globe yun sa akin. Kasi sa lugar namin, mahina ang wala signal ang smart. Kaya globe. So dito mo, relax muna kami dito sa Mangiles na ano. Kasi nakapagod yun, nag-init. Mag-aayos pa siya ng mga cellphone niya. Loudspeaker yan, ito loudspeaker, yung mga speaker. Nakamute. Yan, nasa. Sabi niya yung halog-halog daw. Wala pala siya. Oh, galing lang, may picture lang. Ayun o, Ah! Baka nag-miss call siya dyan. alagay yan. Ay, number niya. Number mo, nilagay mo. Phone book mo. Hindi ka tabi mo. Ako? Ako? Phone book mo nga number niya. 0977-211-4817. Pero masok sila yung ibang talaga sa singin ko. Ibangin na sarili niya dyan sa Sorry. Ayan mga kalabiyas, katapos lang namin kumain. Sila Donita, ayan hanggang ngayon. Facebook pa, enjoy niya yung ano ko. Na-enjoy niya yung aking, na-enjoy niya yung kanyang cellphone actually. Ayan, tignan niyo, wala siya nilang picture. Ayan. Ayan si Chris Ulo. Ayan. Ayan o, parang busog na. Si Chris Ulo. Ayan o, parang inaantok-antok na si Chris Ulo eh. Ayan, naantok-antok na. Pagkatapos kumain, antok na. As in. Grabing busog. Grabing pagod sa labas kasi sobrang init, mga kalabiyos. Yung mata ko. Pagod talaga kasi sobrang pagod, sobrang ayan. Ayan si Donita. Busy, halos hindi makakain ha. Ayan ha. Halos hindi makakain si Donita. Picture lang. Kasi picture lang siya. Ayan yun naman ginagawa ko. Ayan o. Ayan. Shoutout nga po pala kay Kagawad Frank. Yun yan. Shoutout po. Nakita namin siya kanina dito sa SM Nova. So, hindi ko na napansin, umalis na ata. O, kasi kanina pa sila. So, mga ninyan, shoutout po. Sa mga taga-ibang bansa po, sa mga nag-chat sa akin, sa mga nag-comment sa channel ko, hindi ko po kayo lahat may isa-isa ngayon, pero may pagkakataon po na baka mabasa ko or maano ko yun dahil sa basta babasahin mo po. Nababasa ko naman po yun. Kanina kasi nag-take down notes ako, nawala yung aking take down notes. So, pag nasusunod po yung mga iba, paunti-unti po, mabanggitin ko po sa channel ko. Salamat po ng marami sa mga nagsusubscribe, sa mga nagsa-like, sa mga nag-share. Maraming po salamat. Sana po kayo magsawang manood po sa amin. Huwag po kayo magsawa. So, yun po sa mga katulad kong vlogger na handa naman po tumulong sa mga kahit man lang sa maliit na paraan doon sa mga kapwa natin. So, dyan, medyo kinakapos po, kapos pala, doon sa walang
matirhan. So, sana po itong taon na to, itong panahon na to, yung humanity po, kumiral po yung pagiging makatao natin o kapwa-tao. Ito, yan po, thank you po. Lovely Yours Vlog po, thank you po. Ayan. Shout out Sir Jojo Albasan po. Sa mga taga Malaysia, sa Japan, sa Singapore, sa Middle East, sa mga taga Beirut po. Galing po ako ng Beirut. Yan, shout out po yung mga taga Beirut. Yung aking employer dyan, si Ma'am Tanya Arapilian. Hello po. Patanggal lang ng pagod tsaka busog. Kaya tigil si Chris Ulo, simple-simple lang, chat-chat lang, ayan, hawak yung cellphone niya. Ayan. Simple lang yan si Chris Ulo, pero mabalik siya. Mabalik mo na lang. Next step na po. Yan nga po pala dati. Hindi ko kakalimutan yung channel ko na Love Your Vlog. Sa kanyang channel at Facebook account. At yung mga subscriber at yung mga followers. At yung mga bashers dyan. Sir Jojo, Sir Jojo, salamat po. Sir Jojo, sa mga OFW, sa mga vlogger, sa Team Kaibig. Kay Ma'am Jojo, kay Sir Jojo, sa mga taga-Japan, hello po. Bye muna, bye. John Rao. Ha? John Rao. Ha? John Rao. Ayan. Alburies, Ay, kay John Grao. Siya. Busy si Donita sa cellphone. Busy siya. Busy.